You gotta stay positive in such a negative world. Yo, what's up again mga kalikot? Panibagong vlog tayo, panibagong tutorials. Meron akong topic ng vlog ko ngayon. Gagawin sa vlog ko ngayon ay gagawa ko ng D.I.Y air compressor. So medyo nakakompleto ko na ngayon yung mga kakailanganin ko para sa aking D.I.Y air compressor. So ano yung air compressor natin. So siyempre yung air compressor, purpose nun ginagamit sa pintura, paghangin ng gulong, or either sa yung sa spray paint po yun, pag ano ng gulong, paghangin sa vulcanizing tip. Pero eto maliit lang tong gagawin ko. So yung gagamitin ko rito ay tangke ng freon. Then yung gagamitin kong compressor ay compressor ng aircon na 1 power galing sa lumang aircon na wala na, junk na. Pero yung compressor buo ay aking yun yung gagamitin ko para maging motor. So baka tayo mag-umpisa, pakita ko lang itong iba kong itong mga gagamitin ko. So eto mga likot, ito yung gagamitin ko, yung pressure switch para dun sa ating air compressor. So purpose na yung pressure switch is mag-trigger o i-cut off pag naabot na yung naset mong pressure. So para mamatay yung motor. So ito yung aking air dust blow gun. So ito muna yung gagamitin ko. So hindi pa dumarating yung aking spray gun. So ito is D.I.Y nipple para connection dito. Kakabit ko siya. We-welding ko to siya ngayon sa tangke ng freon. Magbubutas ako gamit itong step cone drill ko. Ito yung tangke ng freon na wala ng laman. So bubutasan ko yan dyan. We-welding gamit to step cone drill. Tapos yan, bali ganyan yung magiging itsura niya mga kalikot. Then, ito yung aking compressor na gagamitin. Sinasabi ko, so dual purpose itong compressor na to. D.I.Y, pwede ko siyang pang-vacuum sa ref, aircon. At the same time, pang-flushing. So, ngayon, gagamitin ko siya para mag-stock ng hangin dito sa aking air compressor. So detachable pa rin kasi ito is ginagamit ko sa labas sa pag-home service. So, minsan kasi malayo, nitro, mahirap dalbit-bitin ilagay sa motor. So ito yung ginagamit ko. So ngayon ito yung magiging compressor ko. So ayan, bubutasin natin yan pag nabuo yan. Papakita ko kung paano nabuhin. So ngayon, uunahin ko muna ito, bubutasin, weldingin, kakabit. So let's go. So ito mga kalikot, bubutasan ko na, weldingin ko na lang yan ngayon para sa kanila ng pressure switch. So ito yung gagamitin kong base. So ito galing ko sa lumang stand pan na electric fan standard. So bakal, tapos may maliit na gulong sa ilalim. So itong gagamitin ko. So magaganyan magiging pwesto niya. So tapos ganyan. So maganyan yung ayos niya dyan.
wala kasi ako mahanap na medyo malaking cylinder. Pag-stock ng akin, so eto gagamitin ko sa freon. So na gagamitin ko lang din naman yan sa maliit na mga gawa lang naman, hindi naman sa malaki ang project. So at the same time, ang gagawin ko, pwede ko siyang ikalasin. So magkoconnect lang ako ng hose dito sa discharge papunta dun, para anytime na kung kakailanganin ko itong aking air compressor sa labas sa aking mga ginagawang aircon o rep, mahugot siya. So ganyan yung magiging itsura niya mga kalikot. So weldingin ko na muna para ma-set up na maayos. Alright, so eto na mga kalikot, na welding ko na dyan. Pag welding ko na rin yun doon, kinabit ko to, tinesting. So ganyan yung magiging itsura ng aking D.I.Y air compressor. So may hose dito papunta doon, para in case na gagamitin ko to, sasarado ko lang itong tangke. Meron yung ito, sasarado ko yan. So tatanggalin ko na, pwede ko magamit to pa rin sa labas. So ito, gauge para sa laman kung ilang PSI na. So ito yung napalabas, regulator. So close, open. So dito kakabit yung hose para dun sa dito sa air duster, or sa connection para sa air chuck, para maghangin ng gulong, o di kaya para dun sa spray paint, sa spray gun. So ngayon lalagay pa ako ng mga bolt para sa kapitan ng compressor. Tapos gagawin ko pa rin ng wiring para dito sa pressure switch, kasi pressure switch to, on off. Pagka halimbawa is 90 PSI lang nakaset, so pag 90 PSI mamatay automatic yung compressor, no? So pag nagbawas, magko-contact ulit yung pressure switch, under ulit siya. So gagawa ko pa ng wiring na pwede ko rin siyang hugot-hugutin pag in case na kailangan ko to, para at least magagamit ko pa rin ito sa labas. Importante sa akin ito sa labas para hindi ako na nitro na minsan bitbit, lalo kung maliit lang naman yung ref or aircon, ng mga maliliit na unit. Alright, sige, gagawan ko muna ng ibang pagboboltan, tapos update ulit kung ano na pinalalabasan. Oh, what's up again mga kalikot? So eto na yung resulta ng aking D.I.Y air compressor. So ganyan na siya. Nakakabit ng air blow gun. Lagyan ko ng handle para pag tinulak, so, sabitan. Connection. Yan ang pictura niya ngayon. So binahiringan ko na rin yung pressure switch. Gumamit ako rito ng connector, para since gusto ko dalhin sa labas ng compressor, uhugutin ko lang po yan. Nahuhugot lang po yan para balik sa diretsong saksakan. Po. So testingin na natin ngayon to, kung ano ba resulta ng aking kalokohang pinagkagawa. So ito na, sinaksak ko na. So ngayon, on natin. So yun, mandar. Tayo natin, mag-iipon ng karga. Oops, may nakalimutan ako. Hindi ko pala ng backglass para umikot ng hangin.
So dyan po kasi higop, bubuga niya rito. So may hose sa ilalim yung port. Pasok rito sa tangke para mag-ipon ng hangin. Check natin kung aangat yung ating. So ayun, unti-unti na umaangat. Papansin nyo sabay. Mamaya masara. Maangat. Nasa 50 PSI na. Okay, patungo na ng 60. Try natin. Okay, in-open ko yung valve. Okay, mga so working good. Okay, so eto yung una kong kinabit dahil kakailanganin ko siya para maglinis ng motor dahil yan yung susunod ko, babaklasin, pakalikutin. Gamit ko siyang refresh engine, mataas 60 PSI. So yung air compressor kung sa normal na makakaya ko magkarga ng 300 PSI dyan. Ginagamit ko pang leak test sa aircon o sa pero dito syempre hindi na pabuti ng gano'n kasi baka hindi kayanin ng hose. Maabot na ng 90. Siguro isiset ko na lang to sa 90 yung pressure switch para mag-cut off na sa pagdating ng 90. So manual off na natin. Yun, malakas 90 PSI. So, malakas na rin, pwede nang gamitin. Alright, so next ko top overhaul ko itong aking motor, refresh. So since buo ng aking air blow gun, refresh ko yung aking motor, papalit ako ng block ng cylinder head. So may na ako rito, naka-ready na ako cylinder block para sa kanya. Right, mga tatanong. So ito, Shopee ko lang in-order, pressure switch. Ito Shopee lang din, Shopee. So salamat Shopee. So ito mga nasa 800 yata binili, 200 plus lang itong hose. Then ito 110 yung air blow gun or air duster. So hindi ko siya pinili ng sambuuan o in-order ng sambuuan. Paunti-unti ko siya, siyempre wala pang budget. So ito inuna ko. Sumunod na yung ibang pyesa.
o ibang parts na kailangan. So, yun. Shoutout nga pala dyan sa ating mga supporter. So, meron na akong 60 subscribers sa aking YouTube channel. So, shoutout din pala dyan sa kay Kenneth Ariglado. Nagpapa-shoutout. So, sa shoutout din sa mga tropang Lennon yan, sa mga dati. So, sa isa pala, shoutout doon kay Boss Amo Manager na nagalit dahil pinasok ko daw yung lugar nila. Shoutout sa'yo, Master. So, ayan lang mga kalikot. Salamat po nanonood ng video. Alright.